Hey guys, so magchika-chika muna tayo ngayon. So since nung December pala no, up until ngayon, patuloy pa rin yung pag the driving lessons ko with my private instructor, yung hubby ko. So gustuhin man namin na araw-arawin sana yung pagpa-practice, di din talaga namin kaya or every other day parang ini-insert-insert na lang namin itong pag the driving lessons dahil nga um Nung December, alam nyo na holiday season, medyo distracted. May mga inatinan na mga party, may mga lakad-lakad. Tapos yung duty ko din. Then um, ngayon namang January, medyo dinagdagan na nung agency ko yung um, hours of duty ko. Kaya may time din talaga na pag-uwi. Parang wala na akong gana na mag-practice ba dahil pagod na, ganyan. Then if bakante din naman talaga, may time na bakante, gusto sana namin mag-practice, mag e, umuulan naman. Kaya ayan, so as of now, parang ano na lang yung pagpa-practice driving lessons ko, parang ini-insert-insert na lang namin kung talagang bakante at pareho kaming pagod. So as of January, yung driving skills ko, sabi ni Mr. pang driveway pa lang din talaga. Hindi niya pa ako pinapayagan na lumabas ng driveway hanggang dito lang kami mag-atras abante dahil nga 'di ba yung sasakyan is um, ano yan eh manual transmission so nung mga first few days na nag-start ako mag-practice I'm always stalling the motor but now um, sabi naman ni Mr. nag-improve na daw ako, hindi ko na masyadong hindi na masyadong na, na ko yung motor bali na, na ano ko na yung timing ng clutching at ng yung basta may may timing kasi siya guys, eh. ganyan, ganyan yung sa manual. So anyways, yan at as of now okay na yung um, timing ko sa clutching at yung sa pag-accelerator, no, hindi na namamatay yung makina. So, for ang next naman na tinuturo na ni Habi ngayon is yung pag ano yun, yung sa steering, yung sa manibela. So, yung sinasabi ni Mr, ano daw ako nag oversteer ba? Bali yung estimate ko ng pag ano sa manibela sobra-sobra kaya yan yung um, as of for now, pinapaano niya sa akin na maging mas uh, familiar ako sa pag-estimate ko ng pag-steer ng ano, manibela. I've checked my instruction permit then para to make sure na kailan kasi akala ko kasi 6 months lang yung validity ng instruction permit hindi pala ano pala siya 12 12 months so na nabigyan ako ng instruction permit is November 2023 so ang expiry niyan is November 2024 so between November 2023 hanggang November 2024 um, bali yan yung time ko na pwede akong mag um, driving practice and then dapat hin, wala pang November 2024 maipasa ko na yung um, behind the wheel drive test bali parang parehas lang din sa atin ba dyan sa Pilipinas na um, may ano may driving ka then may katabi ka na yung sa taga LTO so dito sa kanila DMV so may may ano pa ako may until November 2024, pwede pa ako mag-practice. And sabi ni Mister if confident na siya daw yung, he will be the one to decide daw na um, pwede na akong sumalang sa behind the wheel drive test. Pag nag-go na siya, na yung may magda-drive ako na may taga-DMV na um, balisa sakay sa tabi ko para siya yung mag-decide if pasado ba yung behind the wheel drive test ko. So, tsaka na yan, uh, medyo ano pa yan, na, may hanggang November 2024 pa naman ako kaya so for now practice lang muna ng practice then si Mr. Din din naman niya ako minamadali no sabi niya okay lang din naman na as as, as of for now siya muna yung nakatok na hatid sundo sa akin So, yung sitwasyon naming dalawa, it works well for us, no? So, buti na lang din talaga, retired na itong si Mr. And he has the time na para turuan ako mag-drive. At ngayon na nagtatrabaho na ako, kahit na yung oras ko is very random. Uh, hindi siya regular na same araw-araw, parang may time na pabago-bago, at least dahil wala siyang trabaho, andyan lang siya sa bahay, anytime pwede niya akong ihatid sundo. And sa totoo lang, nai-enjoy niya din dahil nga alam niyo parang naninibago pa kasi yan eh, na wala, ng, um, wala na siyang work, then nabuboard siya ba na walang ginagawa pero ngayon na ganyan bigyan mo siya ng mga task na ayan oh ikaw yung ano ikaw yung driver instructor ko o ikaw yung designated na taghatid sundo yun ganyan parang na-enjoy niya din parang di na siya masyadong nabuboard on one of our random conversation, na tanong ko sa kanya na ano bang pangalan itong sasakyan mo? Ay wala pala itong pangalan itong sasakyan niya na napakatagal na sa kanya. Never niya daw binigyan ng pangalan din. Hindi siya mahilig sa mga ganyan eh. Pero pagkakalam ko sa iba, no, binibigyan nila ng pangalan yung sasakyan nila. Kaya ayun, napagkasunduan namin na tawagin na lang itong sasakyan niya na si Old Betsy. So, every time nagpa-practice kami, limited lang, no, mga less than one hour lang, dan, lang talaga, stop na kami dahil ayaw din namin na parang bumigay itong makina ni Old Betsy dahil aside sa luma na siya, naku, pag nasira to, wala na akong sasakyan na ano, mapagpapraktisan. Yan, at yung paghatid sundo niya sa akin sa trabaho, naku, baka maano pa, maagrabyado pa. For now, yung tinuturo ni Mr. sa akin, nasa first, first gear pa lang pala yung ginagamit ko. Then yan nga, nasa driveway lang muna kami. Um, gusto niya muna maging familiar ako sa um, timing ng clutching, Then yung sa first gear at pag-break, then um, next week naman yung iba. Parang inuunti-unti niya lang daw para um, mas maging familiar ako ba before mag-move on sa next na level. Yun lang.